Kasampagaan, Lawag Pangasinan Project, part 6. So, update po tayo rito. So, ayan, nakapagpintura na sila sa ceiling. Pero hindi pa tapos, hindi pa po tapos yan. So, naumpisan lang po nila. Tapos dito, nakapag-skim coat na rin tayo. So, yung 3D animation po na ito, makikita nyo po dun sa part 1 ng video natin. So, dito sa strip light, so ayan, hindi mapagsabay-sabay ni Edwin. Babalik pa po siya. So, dapat pare-paras yung kulay niyan. Yung electrician natin, yung mag-aayos niyan. So, ito po yung living, dining, tsaka kitchen. So, naka-ano rin po ito mga boss. Naka-ano na yun? Aluminum profile. So, punta tayo sa, dito sa dirty kitchen. Ayan, ayan, no? So, ganun din yung design niya. So, yung design na po yan, yan po yung pinalagay ni sir, yung design na square. Yan. So, siyempre, yun yung nilagay natin dyan. So, yan po yung mga kwarto. Yan. So, ito lang yung sa labas. So, single drop lang po rito mga boss. Single drop. Yan. So, yung cornisa dito na ginamit natin, yung model na MLB. So, yan po siya. MLB, tapos yung 45. Ayan, no? Alright, so abangan nyo na lang po yung susunod na video na ito. Magandang araw po sa lahat at God bless.